Bali mga sir, ito yung sa akin, no? Ito yung brand niya, e-cycle. Yung nangyayari dito sa ano ko, sa tawag dito sa e-cycle ko, nag-ano siya, parang jackhammer din. Yung may nag-post dyan sa group, nakita ko, ganun yung problem na sa akin eh, jackhammer. Tapos ang napansin ko dito, tapos may nagsabi doon maluwag daw. Edi tinignan ko ito, yun mga sir. Oh, baka ito yun eh, kaya ano, nagja-jackhammer siya. Yun. Problema ko ngayon, saan ako hahanap ng para dito leche. Update ko kayo sir, tignan ko maayos natin. Nga pala, ito rin yung dahilan kaya ako nabalian. Ito, nabali ito eh. Dumulas na siya, tapos nag-skid na yung gulong. Napilitan akong tumukod. Pag tukod ko, ito nabali, gumanon ako. Gumanon siya, may tunog pa yun. Gumanon siya. Yun, dinala ako sa orthopedic, babakalan daw. Hindi na rin nabakalan kasi sa tagal ng proseso nung isa nilalakad sa ano eh, yung para makatipid yung sa isang ba to, sa PhilHealth ganyan, lumalapit sa mayor, hindi kami basta tumagal eh, hanggang sa nagdikit na lang yan eh. Ngayon parang gusto ko ulit mag-ride, parang, pero siguro syempre mag-iingat na ako, hindi na ako yung tulad ng dating ano, iba na yung pa ako eh. Ayun, yun lang sir, update ko kayo mamaya pag naayos.